Radyo Guagua 99.9 FM. Tulong-tulong po tayo. Yes. Magandang hapon po sa inyong lahat. This is your DJ Mamning at Pamilyang Kapampangan. Welcome. Welcome po. Maya pagat panapon po kayong bawat meton. Okay, so binabati po natin ang lahat ng ating mga listeners, watchers ng Pamilyang Kapampangan. Siyempre, especially yung ating mga kapamilyang nagmamahal lagi sa atin, sina Ludwig Sunglao, sina Ma'am Beth Sunglao, yes, si Mami Beth, and si Ma'am Susan Ginto Serrano. Napakaaga niya pong nag-sign in ngayon. Sabi po niya, hello po, beautiful Ma'am DJ Ning. Good afternoon po. Present ko po ngayon. Wow. Thank you so much, Ma'am Susan and Ludwig. Yan. Si Ma'am Dadural, mamaya siya magpe-present niya. Okay, so magandang hapon po. Maya pagat panapon po ka rin hanggang kaya katamong Kabalen, kaya Tigwagwa. Yung kaya katamo pong mayor, medyo atsuya po atabon da Australia. Po, si Honorable, baka nanonood din siya doon, no? Si Honorable Mayor Tonton Torres. Yan po, maya pagat panapon mayor po. Tamahan albe kayo king Australia. Alright. So, maya pagat panapon mo rin po, siyempre kung kaya katang acting mayor po, si Honorable Benjamin Lim, yan, and the Sangguniang Bayan members of Guagua and the municipal officials, of course. Maya pagat panapon po kaya kayo man. Welcome to Pamilyang Kapampangan. Yes, Josefina Cervantes, Atidang, kamusta na ka? At continuing prayer ko kaya ka na sana gumaling ka ni Atidang. Kaluguran na ka bilang ating ko yan. Welcome to Pamilyang Kapampangan, Atidang. And of course, thank you katamong kasiping balen po, ring listeners, watchers, bandakining sa Smuan, yan po. Deng sa Smuan listeners tamo, deng keng Lubao, keng Florida Blanca, keng Porax, Santa Rita, syempre Bacolor, Pota Kalingwantalan at Magtampula. Deng keng taga San Fernando, San Matias, San Simon, yan po. San pa ba? Sa Santo Tomas, sa saan pang banda doon? Sa Apalit, po, Candaba, yan. Saan pa ba? Makabebe, siyempre Makabebe, Masantol, Santa Ana, sa Arayat, yan. Kung meron po tayong hindi nababanggit, ay stand to be corrected po. Pakisabi po natin, pakitype natin dito sa ating chat dito sa FB, yan po. Welcome po tayo para batiin natin sila. Siyempre, ang City of Mabalacat and the City of Angeles. Yan, lahat po ng ating mga listeners dyan sa Clark City. Maya pagat panapon kaya kayo nga. Magandang hapon sa inyong lahat. Andito na naman ang DJ Ma'am ninyo. Welcome to Pamilyang Kapampangan. My hometown, Makabebe, sabi na pong Ma'am Susan Ginto Serrano. Yes, greeting coming from Ma'am Susan. Hi to my fellow Pamilyang Kapampangan fanatics. Good afternoon po. Tulong-tulong tayo, bayan ng Guagua. Wow naman. Galing nang mag-greet Ma'am Susan, Yes, and yeah, Ate Dang. Kaluguran na ka, Ate Dang. Alright? So, batiin naman natin yung ating mga outside lalawigang Kapampangan, Then kaya katamong listeners, watchers, keng Manila and sa Iloilo. Yan, sa Iloilo, sa Mindanao, sa buong Pilipinas. Magandang hapon po sa inyong lahat. This is your DJ Ma'am Ning, kapamilya po ninyo ako. And of course, sa ating mga taga-ibayong dagat, po, rin kaya katamong listeners, watchers, kapamilya, keng abroad, po, keng United Arab Emirates, in Dubai, in Jeddah, in Riyadh, in the Middle East, po, keng
king Saudi Arabia. Siyempre, kamusta na si Sister Jetel Bermudo Gaviola dyan, the head nurse there in King Salman Hospital, Nepo, sa Saudi Arabia. Sana mabuti na rin ang iyong kalagayan. May kaya po kasi, nangasanita, may COVID yan. Awaya ka rin kay, kareng arabo ka rin. Sana po ay nasa mabuting kalagayan na si Sister Jetel natin. And of course, yung ating mga taga-Amerika dyan, baka hindi makapag-sign in si Sir Rolly ngayon. Nakita ko yung kanyang post na sa Disneyland siya. Wow naman, no? Pa-Disneyland na kamo, Sir Rolly. Mukhe tutuki, ha? Sana keng susunod makapamasyal kami king Amerika Bangkanita ikay mo kami, ne? Ipasyal mo kami rin. Yes, Advocate Bakhtiar Gangro there in Pakistan. Hello. Yes. It's good morning there. It's good afternoon here. Yeah, it's afternoon here. Sir Advocate Bakhtiar Gangro. Good morning in Pakistan. All our friends there, the Pakistani people. Hello. How are you? I hope that you are all in good condition today. I don't know if your weather is too hot or too cold there. It's very extreme, but nevertheless, I'm also praying for the Pakistani people. Yeah. All right. And sa ating mga kababayan, to all our friends there in Canada, si Alma Santos, si Kuya Ogie Marukot Gaviola, yung si Louie, yeah. Magandang hapon kaya kayo nga, ne? Good afternoon to all of you there in Canada. Welcome to Pamilyang Kapampangan. And sa ating mga tagapakinig din in Israel, in Sudan, saan pa ba, in Iraq, all our friends and relatives and kababayans, no, fellow Filipinos in abroad, in Italy, Kuya Nilo Manakop, yan. Lagi yarugong magluto keng FB at dakal tamo ababalo kayang luto keng FB ne po. Dakal salamat Kuya Nilo keng lugod mo keng Pamilyang Kapampangan. And sino pa ba yung ating mga nearby countries dito sa Hong Kong, sa Taiwan, sa Vietnam, yung mga ano dyan, pamangkin sa Vietnam. Kung nakikinig kayo, sina Shane. Hello, good afternoon to all of you there. Mag-ingat kayo lagi. Sa Singapore, yung ating mga kababayan dyan, si Ruby. Hello. Good afternoon to all of you there in Singapore, in Taiwan, in Hong Kong. Ingat kayo lagi dyan, aming mga kababayang Pilipino. Oy, Mudazir Gangro. Yeah. Okay, so, anong sabi ni with me? Yeah, Taha Mubashir. Yeah, hello, Taha Mubashir. Together with Advocate Bakhtiar Gangro. Good afternoon to all of you there. Advocate and Taha Mubashir there in Pakistan. Yeah. Edwin Yusi is watching. Hello, good afternoon, Edwin Yusi. And greeting again coming from Ma'am Susan Ginto Serrano. Advance happy birthday to my dear Alangkapari sa Principal. Eloisa Lusong, I love you po. Wow naman. Happy birthday, Madam, in May 25. Yes. Happy birthday, Madam Eloisa Lusong. And what else? Take a name, Muhammad Taha. Yes. Muhammad Taha. Correct. Alright. So, good afternoon to... Oh, it's good morning there. Good morning in Pakistan. How are you, all of you there? Yes, si Ludwig Sunglao, sabi po niya, hello po Ma'am Ning, pa-shout out po, number 1 Radyo Guagua, 99.9 FM. Love you, Radyo Guagua. Yes, pa-play po song Ma'am Ning Rica Martin, She Bangs. Yeah, She Bangs. I love this song, Ma'am Ning, and hello po. Sir Aldwin Malyari, and love you po kay, hello din kay Kuya Jenya with lots of hearts and kisses. Yes, thank you. Ludwig Sunglao. Yan, no? So,
Magsishibang-shibangs tayo. Pakilinya natin yung shibangs daw. Alright, so mamaya, Ludwig, mapapakinggan mo, no? Ang shibangs ni Ricky Martin. So, thank you so much. Thank you so much po sa lahat ng mga nanonood sa atin ngayon. To all our listeners and watchers of Pamilyang Kapampangan, thank you so much for continuous support in our program, especially our friends in abroad. Yes, so if you want to, no, you cannot call. You cannot call advocate. I'm using the phone in radio. I just don't know if I can attend. Yes, RR Marukot Dimla is watching. Hello, RR, Konsehal RR. Kamusta na kayo, King Lubao? Ne? Congratulations sa inyong tagumpay ni Frances. Yes, you deserve it. Ang ganda ng ating pamangkin. And I know ikaw ang handler niya, no? Konsehal RR Marukot Dimla. Yan po. Thank you for watching, and kamusta si Ate Pinky and si Kuya Carding. Yan, lahat ng ating kamag-anak doon sa Lubao. Kumusta kayong lahat? I miss you all, alright? And of course, if you want to listen with the beautiful music of Radyo Guagua, just tap on the Twitch TV. Go to Twitch TV the moment that I play the songs that you have requested and the songs that we have prepared today. Kindly switch on Twitch TV, okay? Twitch TV, and then you look for Radyo Guagua 99.9 FM, okay? And of course, okay. Yes, if I'm going to play a song, Advocate Bakhtiar, and then you can call. It's all right to call then, okay? So, let's play the first song, and okay, while I'm waiting for our technical man here, please kindly play the first song. Wow, Jasper Jan Dimla. Hello, Jasper. Kamusta na to? Ne? Okay, so let's listen to this beautiful music. You can switch on Twitch TV. Let's have this Nobody by Casting Crowns. Alright, enjoy listening. You can switch on Twitch TV. Let's have this Nobody. Why you ever chose me? There's always been a mystery. All my life, I've been told I belong at the end of the line with all the other not quite. Moral of the story is everybody's got a purpose. So when I hear that devil start talking to me, saying, who do you think you are? I say, I'm just a... Yes, hello to Ma'am Anita Sibog, yeah, the principal of Dabsu. Good afternoon, Ma'am Anita Sibog. And Sir Edmond Guevara, wow naman. Edmond Guevara, hello. Enjoy listening to beautiful music, Ma'am Anita and Edmond, while you are sailing in the sea. Yeah. All right. So, good afternoon. Thank you for listening or watching Pamilyang Kapampangan, Ma'am Anita and Edmond Guevara. Welcome. Faithful member of the family. And if they all forget my name, well, that's fine with me.
Hello with Shibangs there. Okay, so Jasper Dimla, hello ma'am, sabi po niya. Yeah, hi Jasper. Itong estudyante ko pong to, hindi to nakakalimot eh. Asan na ba yung ano ko? Mr. Technical Man, where's my notebook? Kalimutan niya. Alright. So, ang topic po natin ngayon. Our topic today, yes. Alam ko you are waiting for our topic for today na pag-uusapan natin, no? Na kung saan ay magbibigay kayo ng tutulungan nyo kung pag-usapan natin ang ating topic of the day. Yes, you know what is it? Huh? What's our topic for today? It's how to deal with irritants. Ano ba yung mga irritants? Dito pong makabuisit at tawo. Yan. Makananutalang pakitunguhan. How to deal with the irritant. Yan. Napamanantalang pakitunguhan deng makabuisit at tawo. Yan. Right? Sometimes talagang ngeta mo ay iwasan ating buisit tatawin. Itong makasora lang pakiramdaman, makasora lang kayabi. Makakaila. Nang house kanita, itong nang kay itsura na pa mo, makasora. Nepo, o yan yung papisabihan tangin. How to deal with them. Makanantalang pakitunguhan ding makabuisit at tao. Yan. Nanunggawan tama. Yalala ko tuloy yan niyang kay. If your problem is your face, ako, do not face your face anymore. Alright. So, Ma'am Susan, sopan mo ko, layo pa'y kaya, layo pa'y Ma'am Lu eh. Kota mi patudtod siya. And Mama Anita Sibog, if you're still watching, paano ba natin pakitunguhan itong mga sometimes nakakabuisit na tao? Yan ang ano natin, no? Nanunggawan mo, yan, king Kapampangan, nanunggawan mo, baka nano mo lang pakyabayan, pakitunguhan, yan. Baka nano mong pakyarapan, deng makasorang tao, yan, deng makabuisit na tao. Alright. Yan po ang ating topic ngayon, okay? So, pagtulungan po natin na harapin ang mga nakakabuisit na tao. Okay? So, yan na nga. No? Hindi natin maiwasan sometimes, no, na may mga taong makasura ng kasabi, makasura ng kayarap, makabuisit lang ka-deal with, lalo na, Diyos ko, lalo na retang tutupad yung salita, retang malaram, makasura na rin, maka-irritants na rin, maka-irrita lang kayarap din, tama rin. So, makanantalang pakirapan, Ma'am Susan. Ayan, no? Sopan mo kung magkaikay, sopan mo kung magmuni-muni. Sopan mo kung mag-explain, makanantalang kayan din taong makarin. Right? So, I am not saying that I am perfect, but sometimes, or many people also, no, masura na kanak, mabuisit la naman kanak, no? O, yan tinta ka nung echo, mag-echo ta ka, no, sir, technical man, yan, pa-check po, echo ya po ning, mag-echo, andyang nandin pin magkaya, mag-feedback ya, daramdaman kay Kenny mag-feedback. Thank you, Ludwig Songlao, no, sa pag-notify sa atin na nag-e-echo tayo. Yan, aayusin na ni Sir Longhair ang ating technical man ngayon, right? So, siguro dakal masura ka na kasi diretso kung manyalita, neng kay sabihan daw brutal ko kung manyalita, pero adapin, deng taong kalupa ko, ina rin manyalitang totoo. So, diretso ng manyalita.
sometimes pinuha, sometimes pero nung kasanay ka rin taong kalupa kung masura kayo talaga. So how are you going to deal with this irritant deng makasurang tao ne? Okay, so makanan lang harapan lalo na retang self-centered people. Yan, detang alalang balo nung yung sarili damo. Yung sarili dang achievement, pag mayabang dake ka, balam tatampaling dake ko. Balam pa ng palingan da ka king achievements da. Yan, no? Yung mga self-centered people. Itang isip da ilang matulid, ilang gusto. Mag-echo ya ba, sir? I-check din. Alright. So, self-centered people, oren, metong la naman karetang makasurang, makairitalan tao. Nano pa, nanong panyat tanda rin, tapin, masyado dang pamagmayabang yung sarili doon. Masyado dang pamagmayabang yung karelang pibandyan, like that. Okay na. Okay. Yung karelang nanuman yung karelang payo, yan, pamagmayabang doon, di-display doon. Alalang balang sa likod. Alalang sa likod, yan, nung kakayandangan, di-display dangan pagmayabang doon. So, yung kay makasura, nangas kanita, kaya ngisip mo itang nanya ini. Alright, so the self-centered people who are always bragging about themselves. Yan. So, kaya na rin, diniscuss tano niyang misan din. Lang kanita po balo yun na makatula, makasura na. Nano pa yung makasurang tao? Ma'am Susan, yung kaya katamong pisabyan, makanano talang pakyarapan, pakyabayan din yung tao nga rin. Dino pa rin makasurang taong kayabe. Deta po detang bad mouth. Bad mouth people. Nano la rin bad mouth people. Yako masurak paretang masurak paretang alanang linwal kay ngasbuk dan nge panagkas, my goodness. Orean, then bad mouth people tang managkas alanang sinabi alang patugot alang space inkarelang panagkas king pamagkwento daring mangayap bad mouth people. Nano pa nino pa rin yung bad mouth people la rin. Alalang detang mamiro lang alaking patulo. Mamiro lang alaking patulo rin mangayap. Ayan, makasura na. Makasura ng tao rin makanya. Nano pang dening bad mouth people la rin. Retang maberdias book. Ayan. Berdi layas book. Yan. Ay, Diyos ko po, tapantunan do rin berdias book. Ano, number rin sabihan nitang berdi. Bagay dapat sasabihan. Detang bagay, detang salitang para mo ka rin may asawa, makanya. Pamalwaldangan. Ayan, din makasorang tao. No? So, how are we going to deal with these people? Neretang bad mouth people, dening self-centered people na rin, dening maka-irritabling tao na rin. Okay, so before we proceed, of course, let's listen to this beautiful music again from the BTS. Uy, Sagulina. Ating ko pala nga kalingwan, binasa kini, my goodness po, magtampuya ka na ako'y ining tatalang kening cellphone ng Edwin UC. Diyos ko, takalimang ko na naman laging mahayap na nino kasi na o ining effect na ning simbastatin ka na ako mapangalingwang ko na
Sabi niya, good PM po, Malagong DJ Ma'am Ning. Musta po? Paki-shout po San Rafael, Duck Island. Yes, so to the people of San Rafael, Duck Island, okay, happy afternoon po. Yan, salamat po, paki-greet po. Happy birthday po kang ating Dela Manalang. Yes, Dela Manalang, happy birthday there in Duck Island, San Rafael. Ne? Yes, si Shirley Binuya. Yan, dakal po salamat. Shirley Binuya po ini ma'am. Ayan, love you Ma'am Ming. Okay, so si Shirley Binuya, greeting Ate Dela Manalang, happy birthday! Yan. So sa lahat ng people there in Duck Island, San Rafael, Kalatiknaning Guaguamica Island niya pa. And that is Duck Island. Alright, so to the Duck Island people, hello! Maya pagat pangapon, kay kayo man po. And from Ma'am Susan Ginto Serrano, my congratulations to King Alexander G. Paule of Information and Communication Technology High School, Sindalan, City of San Fernando, for winning second place in Sining 2023 on Poetry Writing in English. And to the proud parents, Africa Paule and Noli Paule. Wow, Alexander G. Paule, congratulations for winning that Sining 2023. Wow, right, poetry writing. Wow naman. In English. Wow naman. So congratulations, coming from Ma'am Susan Ginto Serrano. Yeah, so Shirley Vinuya, yan. Thank you Shirley, ne? Salamat king kang laging pa mag-watch here at Pamilyang Kapampangan. So for the beautiful music, you can listen to the Twitch TV, no? Yan, sa Twitch TV po tayo sa mga magandang musika natin. Kapag na-install na yung ating transmitter, makakarating na po ng medyo madayo-dayo, ne? Miras na pong medyo madayo-dayo in kaya katamong radio. Yan, okay? So now let's listen to the BTS Permission to Dance.
Yes, for Dynamite and Permission to Dance. Yes, Sir Ronnie Songka. Ne po, may kahuli na lakano, ba't keng Disneyland? Maya pa, ilo pa Disneyland na lang si Kuya Ronnie. Yes, Sir Ronnie, hello! Kapag alyo kanyang lalakad, ne? Sigurado mag-enjoy lari Ivan Candy, Ivan and yung kerang prinsesa, ne? So, someday miras ko rin ken. Balay ko lang. Yan, bala mo niyang ala ko pang kotse. Potang ako mi ka kotse ako. Lumano rin kaya kayo. Yan. Alright, so, yan, sabi na pong Shirley. Oh, I miss you too, Shirley. Ala yung Twitch TV. I-download me pa in Twitch TV, Shirley. Yan, download mo yung Twitch TV para makaano ka, no? Makasabi ka keng Radyo Guagua. Okay? Da-download ita, apit. Alright? So, medyo mamawas kang bagyaking kaya kang cellphone. Baka nita, makapag-download ka. As of now kasi ang ating asa lang tayo rito, no? Medyo malatik yung sakop na uling mesira itang kaya katamong maragulat transmitter at palitan de pa mo at mga 1 week, 2 weeks yan, no? Meron na tayo at marayuning kaya katamong dastan kalupanin dati baka mirasta na Sambales pa si Bayo Pangasinan like that, ne? Kaya nga, ang pag-asa ng bayan ay ang FB. Yes, yan. Thank you, FB. Yan, and Twitch TV, no? Para maparating natin ang ating mga usapin at ating mga magandang musika sa ating mga Kapampangan people. Okay. Oy, alright. And, nanong sinabi ng Ma'am Susan. No? Nasabi ng Ma'am Susan Kene. Eko laboring kadil deng makanya na tao. Deng eto ne tao alang balo nung mo magmayabang as if naman yang biyasa yan ang ngane. Di yan ang ngane, ma'am. Di itang bandera na itaste. Makasora la makairita ni nung talagang eko no aywasan nuling aldoldo mo nga kakit siguro. Aldoldo pakiyubaran ko. Pero nakiyaman miras keng gunutan. So far naman po ala ko pang ayan counter makanya na tao. Malugod dyan ginumam DJ Ning. Deng babye na kanako puro lang malugod at maya pata. Wala ko po yatang masanting asyo. Alright. Thank you so much, Ma'am Susan. No? Ko Ma'am Susan, Diyos ko, neng kaya kayarat ko rin itang mayabang la, balang tutuna lang ila na ang biyasa. Tatahimik ko mo, basta kaya katamong obra yan kayang magsalita para kaya katamong detang accomplishment tamo, retang ikwa tamo yan. Pero syempre, those are the days already at dapat tamo magbayo kayong performance yan po. So walang dapat pagbabago sa ating performance, sa ating pag-uugali, no? So sabi ang pera binabago niya ang tao, no? Ano kasing nakita ko, hindi ang perang nagbabago sa tao, sabi niya ang tao ang nagbabago dahil siya ay may pera. Tamo dapat makanitan tamo dapat makanitang klaseng tao itang mayabang tamo gusto alang kararasan ning kay ing kayabangan nasabi na si Role alang imposible ma'am ning datang mo rin ita malem umiras ka US. Wow naman, yes, supportive naman si Sir Rolly sa akin. Thank you so much, Sir Rolly, someday yan po. Makakarating tayo dyan, alright? Actually, ang gusto kong puntahan ay Israel. Yan, Israel ang gusto kong puntahan. At saka yung ating mga kaibigan. Yan,
potang mag-retire ko lumibot paking yato bayok magdatod pali. Alright? Never? Okay, so, deng makayiritang tao, ne, retang mamirula, alakim patulo, ne, detang mapanagkas, ay Diyos ko, Ma'am Susan, nakakayarap tala rin, eh, detang maberdias book, detang mga lidias book, ay Diyos ko, makakailan, eh, itang bala mo, ka professional kayarap da, man dapat pisabyan kelwal, pikay-kay da kelwal, naman ketang mamamagkunwari kan tao, eh, pero as a professional, naman ta sobrang formal. Pero dapat pisasabihan, sabi natin ng Bible, tamo dapat pisasabihan nga lang kwentang bagay. Retang bagay yung dapat mong private room. Kaya ng private room, talo pa, maluwal, my goodness. Alright? Yan, Tsaka retang mapanagkas. Oh my goodness, ding anak ngayon. Diyos ko, daramdaman mo lang. Yan, feeling great in knowledge. Sabi natin, Ma'am Susan, detang feeling dahil ng piyasa. Di ka na piyasa. Ika na kasing piyasa. Di ba? Pero ako, I am for wisdom. I-Lord yung mami, kebiasnan at karunungan. Yan. Po. At atintang kanya-kanyang kahit talaga yan. Keng antas na ning katamang isip, ingutak tamo. Wherein sometimes they nga liwan tao, kalupa ko. They are satisfied already. I am satisfied with my life already of all the blessings na bibigyan ng Diyos ka na ako. So, na ako magnasa pang nano pang ako aking biyeko. Nano pa mong dapat kong patunayan once megi katang most outstanding teacher. Nano pa mong buri mong patunayan kay biyemo. Then let's just remain like that. Dapat kakukupas at mo naman pagmayabang yung makanya nepo. Actually pinanyang megi kong most outstanding kung balo. Kamuda niya bibigyan ka yung certificate ka na ako at tinaward na kami ka rin keng na yung Pilipino keng Clark na kabuda na kami mo i-award. No? Pero tamo peg mayabang ita tamo pe mandera so ikayong mamamagmayabang kelwal prove yourself first. Ma'am Susan, prove themselves first. Yan, detang feeling great in knowledge. Yan. No? Banyad ko pang karunungan keng Diyos. Yan. Mas masanting tang pakaban niya pa yung dinyayo keng Diyos. Keng banwa. Yan. Bangka nito, ibulos ng aning Diyos kaya kayo hanggang talino at hanggang karunungan yan. Oh, thank you so much, Ludwig. Alane ka nung eko. Ludwig, ini kasing TV keni, yung makamute. Anya wala mo mag-echo, sasabihin yung TV ken. Pepa check keng katamong technical man. O yan, mesa lesson. Thank you so much, Ludwig. Alright. So, nano pa retang malibang karening mga yabang tao. Masagit itang magmayabang lalano mambal. Detang kabudla magmayas, kabudla mga yabang man kay. Man mo mang ka-level deng maya pa no pangayabang. O yan, no rin deng makairitang tao, makainis sa tao. Diyos ko, dakal na rin makanyan, feeling great in knowledge, no? Actually, anapin nitang basa ako kay meto nga quotation, deng masakit na kawutos talaga retang idiots. Hiningat ka ka rin idiots. Uling po, pati kaya patukida yan. Ma'am Susan, so be careful with the idiots. Sana po pati kaya patukidan yan. Yapin na ako kakalali kung makikay ka rin tao, makidil with ka rin tao kasi tusula rin kaya tusula rin ang tamong idiots hindi tang illiterate, uneducated people
tusulay, ela lalaban parehas. So, kailangan kahit tamo ka rin, watchful tamo, beware, vigilant tamo ka rin, makanyang klaseng tao. Po, yung kahit talagang mas mas awungusan da ka rin yung tao nga rin isong kapepap ka na, no? If you are not careful with this kind of people, the uneducated people, no, they can fool you. Yan. Loko da ka rin. Po. So, nanula pa rin yung taong makairita, makainis. Detang complain kembye. Ay, Diyos ko, yun yung kaitang kutnan me. Ay, kamusta? O ini ana, paldaksikaran king kasakitan. Ay, Diyos ko, ne. My goodness. Eyo puro sasabihan ta. There is power in the word, no? There is power in the word. Always remember that. Eyo po sabihan nitang, o ini paldaksikaran king kasakitan. Ay, talagang magkasakit ka king biyem. Mayap ang sinabi mong, oy ni, mayap kesa napon. Oy ni, I am so blessed by God. Ne po. O, ngayon mo, naka mo mi bless. Pero sabihan mo pa mo rin mayap. Ne, mayap. Right? So, detang mapag-complain, makakaila rin. Medyo makairitala ng mga kayarap din. No? Pag-complain na kembye, bala mo alang Diyos karela. Alang Diyos sa magpala karela. Nano pa, mapag-complain keng obra. Detang makwenta keng obra. Yan, makasora ng tao rin. Irritants la rin. Alanong gewan ng magreklamo ring maya. No? So, andyan keng katang gobyerno. Keng gobyerno tamo. Anaping John F. Kennedy, you ask first what you can do for your country. No? So do not ask what your country can do for you, but you ask what you can do for your country. Ano bang magagawa mo para sa iyong bansa? Yan ang itanong mo. Yan ang i-mindset mo. No? Ang ilagay mo sa isip mo. Ano bang magagawa mong maganda para sa iyong bayan? Yan. Anong magagawa mong maganda para sa iyong buhay, para sa iyong pamilya? Instead of complaining, okay? Instead of complaining, nanong sinabi ng Ma'am Susan, ang pongdeng pagkayarap da ka, mayap ka, kagulot mo, animal na, sorry po king term ko. Bala mo tutulang tawa, lila pala. Yes, Ma'am Susan, ditang double face. Meron double face, doble karang tao, ne po. Potang kayarap mo la, mayap la, potang kagulot mo, ne. Oren, Ma'am Susan, halos ding uneducated people makanyan na. Mayap laking harapan mo, pero potang kagulot mo. Ay, kaila rin. Sasagpang lang pagulot din. So, kailangan talaga makakay ka keng Diyos. Ating kang bante angel, keng siping mo, keng gulot mo, keng harapan mo. Uling sasagpang lang makagulot din makanya na klaseng tao. So, ako mostly rin kakayarap kong makanyan, Ma'am Susan, uneducated people at medyo, ako man tatakot ka rin, uling aala kong katatakutan kembye ko. In Diyos mo yung katakutan ko kembye ko. At yung balo ko yung Diyos, yung magtanggol ka na ako, yung bibye wisdom, makanano lang harapan din yung taong makareni. So, then yung taong doble karang nga rin. God bless them. God bless you. No. Alright? So, then yung taong ala ng gewa nung mag-complain. No? Keng obra. Yan. Keng bale. Mag-complain laking ako na nga ko. Ay, Diyos ko, bakit wari? May pamilya. May bale. Yan. No? May wari pamilyang sisilblian mo. No? May wari kapatad o pengari inke kang sisilbian o insosopan mo. Karugo mapag-complain uling
dumayo yung blessing keko. Yung payalala ko keka. Dumayo yung blessing keka isong masyado kang makomplain keng bien. At rin yung taong makomplain na rin, ako napin, wala mo, ala yung Diyos karela, wala mo. Ne, ala lang kaugnayang keng Diyos. No? Lamlalang Diyos katao niya, puro la complain keng kasakitan. At metong pang makasura, Ma'am Susan, detang, at nung kapormat, nung kayabang, ne, putang kay mapanutang laring. Ne, Ma'am Susan. Ne, nung kaporma, mapormala pa keka. Ne, mapormala pa keka. Mayabang na pa keka. Putang kay rugo, manutang laring mangayap. Diyos ko, ne. So, oren pa rin metong makakaing tao, makabuisit na tao. Alright? So, masyado lang makai dakal litanya kay biyeda, no? So never complain, nepo you act. Sabi natin ng Diyos, you seek and you will find, you knock and the door shall be open to you. So, totoo ka rin na may biktima na ako. Yan Ma'am Susan. Detang nyapin na ako, Ma'am Susan, na iwasan ko rin tao nga rin no? Iwasan ko lang kachat, iwasan ko lang kasalubong. Uling potang kay manutang laki kay nang kay rugo makapaglaram ka pa, ay sorry na ating ko naman pangangailangan namo kasi balo mo na na elaman mamayad o yan pa metong na parang nabiyasa mamayad. Ano ba yan? Ne, detang biyasang mamayad ka ring utang. Yan, ne. Makakain na, makabuisit lang, makakairita lang kakain, ika na rugong inutangan da po tangka ika pa rugong marineng manyingil karela Diyos ko, dumine na ko mangken sarili yung. Alright, so Mr. Technical Man, mukha rin itang kaya katangang 3 o'clock prayer. It's 2:59, mag-prayer ta pa. Baka kanita yung bless na kataning Diyos. Okay? So habang nililinya po yung ating mga prayers dito, yan ang mga nakakairitang tao, no? Yung mga detang mapanutang, elabiyasang mamayad utang, yan, Ay, Diyos ko, mimingat tamo po ka rin, alright? Nano ka rin mapanako. Detang mapangwa, detang mapangwang gamit, potang kai ariam de ing gamit mo, indam de potang kai ede subling malwata pa noon potang kai isip da karelan. Diyos ko, makakaila rin tao nga rin. Makasural. So, neng kai masakit ng paluban king kaya katamang mula. King kaya katamang private lugar kahit tamong paluban tala uling balo tamo sigurado ngatin lang kuwanan, sigurado ngatin lang ating mawala king paligid isong atsuna lang, no? Yan, makabuisit lang tao rin. Ninanuta na Mr. Techman. Yan, alright, so let's have this 3 o'clock prayer, no? Okay? Pray ta pa po. It's 3 o'clock.
No? So, wow, si Ma'am Lu Dadoral, yan, nag-sign in na siya. Hello, Ma'am Lu! Kamusta na po? Alright, okay. So, nag-request po ng last song si Ludwig Songlao, Dancing Queen daw, para kay Ma'am Susan Ginto Serrano, yan, no? So, later on, i-play natin yan, Ludwig. Okay, so hello again, Ma'am Lu and Kuya Frank. Yan. Ang topic natin, Ma'am Lu, how to deal with the irritants. Mukha na ang tanong pakitunguhan din ng mga po, makabuisit at taong kembye. Alright, so pisasabihan tapa mo ngeni nung nino reni nanula rening makasoran tao nga rin makananong karelang ugali karelang datang yan, so itang last time pisasabihan nandin detang ala nung gewa kem bieda nung magreklamo yan keng bie ay kasakiting bie chuchuchu ay kinukuha talagang ala namang panahon na masakit nga pero maging mayan nga yan keng Diyos yan tandaan na mga tsuta mo keng gino alang masakit na gagawa ng mayan ng Diyos. Okay, so sabi natin, come to me all of you who are heavily laden anan Jesus and I will give you rest no? So nung atsu kayo keng Diyos nung yung Diyos atsu ya keng biyeyo siguradong mayan hindi alang mabayat kayo. Okay, so mapagreklamo kay ngobra lanong gewa nung magreklamo kay ngobra ay Diyos ko mag-resign kayo. Yung sinabi kang deathbed kanita. My goodness, mag-resign kayo. Ginuko nung magreklamo kayo, no? Nung reklamo kayo kay ngobra. Lakpan yung obra, yan. Manaliwa kayo. Yan. Manaliwa kayong linya kay MBA. Ba? Kanite ko magreklamong mayap. Ne? Yan, alright. So, rening mareklamo nga rin. Lanong gewa, nung ire-reklamo ko, complain. Balay galang makatula kayo. Eko, makatula. Tandaan nyo yan. Eko, makatula. Okay? So, nung magobra ka, pasalamat ka tingkang ngobra at tingkang sweldong yuyuli kay pamilya mo at because of that, mamangan niyang masalese, bibiye mo ing pangangailangan ng pamilya. So, alang masakit. Alang ngobrang talagang kay naman. Maya na obra po tang kay buri mo matas ka sweldo. Alang makanita balang galang. Nung bisa kang masanting nga obra, talagang magpagal ka. Okay? So, nanong sabi na pong Ma'am Lu, greetings coming from Ma'am Lu. Hello to everyone. Bistaman may na-signal ko kingwal ko po kasi at least may katagal pa po DJ Maming. Mapaling at manapon po and regards to all listeners and viewers of Pamilyang Kapampangan. Wow naman, Ma'am Lu, walang patugot siya na pamagluwal every Sunday, makayinggit ka. Kaya daw, kapinangkalumuhal kay MBA ko. Yan, andi niyang Miyerkules limual na ako Yan. Alright. Ot masira yata yung station, alang sound po o sira signal mi po. Ma'am Lu, ingke katang station, medyo may naya pa yung signal. Uling may naying kaya katamong may naying antena tamon, kaya katamong transmitter, may naya pa. Keng susunod, keng susunod Domingo or after 2 weeks, malakas na yung radyo tam. Alright? Nanong sabi ng Ma'am Susan, ako naman, katak ko umpisa, pero gawang ko obra ko. Takot ko na humila ko obra. Yes, Ma'am Susan. Katak tamo, pero kibat na nito, pag-obran tamo talaga. So, ako naman, Ma'am Susan, tabalo, ugali ko na itang, sige, go. Ako masyadong mareklamo tao kasi linubang ko yun linubang ko, so panindigan tamo yan, so tamo kay. Pero Ma'am Susan, katakya paano kay umpisa kay pag-obra na rin. Wow. Talaga Ma'am Susan okay, so
eka mapag-complain, ikang kabalen ko, ne? Mag-resign ka, no, mag-complain ka, mantong kang aliwa, itang tabahan mo ka rin ka manakit, sobrang mayan, naiya ka magreklamo, yan, no? Pero tandaan ng time hanggang obra mabayat, ne? Masakit, yan, sumpanin Diyos kang adan yan, eh. Pag-obran mo, pagpawisan min kaya kang kananana, so pag-obran tangan, ne? Ring hanggang ala naman born na makwalta eh. So even detang mibayit kay makwaltang pamilya ay balayo ga lang. Da naman balo rin makananood ang panatilya ng kwaltada eh. Nyapin magaral lang masalese. Isungela may garal masalese, mila ko yung kwalta karela. So, kailangan magaral lang masalese para talnanda yung business na manatili lang makwalta. Yak mahalo ka rin kanulot, burida natin maing kanulot eh. Da buring mamasenso kayong biyeda. At sana nung masenso tamo kayong biyeda, ang malinis sa paralan, aliway tang ating kang gagawan na gusto para mo sali sa kay naman kahit masanting ita pananagutan mo yan kay ngarapan ng Diyos lalo na retang na ano rin manyira lambie bang kanita may kwaltada pakibatan niyo po kay ngarapan ng Diyos din yung biyeng penyira yung sigurado no anapin ng Bible what profits a man if he gains the whole world but loses his own soul, no? Nanong kapakinabangan na nitang ikwamungan pining hanggang kayamanang ketiyato, megi kang makwalta. Pero yung kapalit naman, yung kaya kang kaladwa. Nothing. There is no victory in that, no? Okay, so before we continue, let's have this beautiful song, Nepo. So, switch on Twitch TV. Yan, mag-Twitch TV po tayo para mapakinggan natin itong Dancing Queen, Love Me Like You Do. Yan, So, Ma'am Susan, here is the requested song for you, no? Of Ludwig Sunglao, Dancing Queen, para yakan kang Ma'am Susan na ini. Okay, enjoy listening!
welcome to the family again. This is your DJ Mamning ulit sa Pamilyang Kapampangan, okay? So, from Sir Robin Isabel Manulid, I know this is coming from America. Good evening po kaya kayo at good afternoon sa niya. Kumusta guwagwa? Mayap kami nga po. Mas mayap kesa na ako. Yan. At blessed kayo po. Yan. Always blessed. Yan. Alright. So, mapalad dyan po yung guwagwa. Be-bless na po ninyo. At masaya kay po Aldo Keti Plaza. Alright. Okay. So, sana po kayo mo naman mayap kayo kay ngaliwang bansa. Okay? So, thank you so much sa pakikinig po ninyo sa panonood ng Pamilyang Kapampangan. Po? Okay. So, we are talking about this makairitang tao, makabuisit na tao rin. Po? So, nino pa rin yung makabuisit na tao rin. Ritang atin lang attitude ata. Atin lang attitude ng mga ayak. Ritang lumabas siya mo in tao, atin lang sabihan. Nano pa itang akit dyan mo yung malan na yung matao, panatuan danin. Bali sana nung deta talagang mo ita mo medyo ano ba tayo old fashion or what. Siguro ako masasorala naman din dakal ka na ako kasi istong ikit ko nung makiyarap la ka na ako kay eskwela maka-short la. Oh my goodness, ay Diyos ko, bagya ko mo kanito kayo makiyarap ka na akong maka-short lalo na kay eskwela. Galangan tayo po yung eskwela. I don't know if I am just an old fashion or what, pero yung po kasing lakihan ko din kay ragulang ko. Isa pong mumunta tamo eskwela, maka-formal ta naman pong bagya. Liwa po itang maka-short tam, maka-panjama tam, maka-spaghetti ka war tube. Diyos ko, wala mumunta ka kayong party. Ma'am Susan, o yan siguro dakal mo naman masasora kayong ugali kung makaninin pero sabi ko pingkapilan niya pa maging formal dressing short. My goodness makiyarap ka kayong mestra na ng anak mo, maka-short ka, makakopya ka, kahit sindi ka pa, oh my goodness, makiyarap ka na kung makanita. No? At ako mo naman, nung mairita ka na ako, mairita ako naman kaya ka, higit kung mairita kaya ka, kasi ako balo, talang mitoro kaya kayo na makananong makiyarap ka rin taong professional. At kayang tamo po yung sarili tamo, ayusan tayo po yung sarili tamo niya ating Pamilyang Kapampangan, po rin hanggang makiramdam kayo, makirap kayo pong tao, eto po makanita sana po, andyang makanano naman po siguro ating kayo, andyang metong yung pantalon kempi bale-bale yun, andyang lupa ya pang kahit ang pantalon ay tapanan ng pali, maya. Okay po, okay mo po ito, andyang lumang pantalon, po, tsaka t-shirt, po makirap makasando kayo. Ay, Diyos ko, wala mo pintalan mo, basketball court, ligayang basketball, haliwaya po. Cards out po at saka isang parents ni dadaray nga anak yun po makirap ka rin mestrang makasando, makashort, makakopya po kahit po unethical po ito, unethical. So sa masanta naman po yung itsura tamo, so makirap tamo po po. Alright, so pasensya na. Si Map, yung makapanjama, Ma'am DJ ni. Ineng kay Ma'am Susan, deng babae, retang anak-anak pengarin muntala eskwela nung ela pakas short deng mayap makapanjama la den na mga liwa makatubla maka-spaghetti bala mamumuntala kayang party o te daruho ka kaya ni sarili dan alang mito ruwari karela alang mestrong mito ru karela how to dress properly
ing pengari na, tiro ning pengari na, para makananya maniblas masales, my goodness, ne. O balaan pupunta na, palengke o kaya kayong flies dan din untalan ligang basketball. Ano siguro rin makiramdaman ako, yung topic na makasoraya ng pakiramdaman, nabalo na siguro. Oh my goodness. Ne? Kakayan tamo po nung nano po itang gusto, ne po, itang disenti, itang kakit. Yan, ne po. So, sa masanta mo po, ne? Ayan, nengkay. Then, na mga liwa, isunging neto nga tao, itang iyabiyasang mag-makeup po. Ot kasi naman no ka rin kamari pupunta. Ne, hindi nga liwan tao naman, bala mo clown. Lalo na rin kaya na kangen. Ne, ay Diyos ko. Kapanatunan DJ. Orian. Balo ko, dakal mo naman masusura ka na ako eh. Balo ko yan eh. Pero, Diyos ko, kaya nyo naman yung sarili nyo. Ibili yung ken lugar. Ewuso po ka no tuturukan hita yung dress code. Ano ba yan? Ay, Diyos ko. Nepo. So, at suya po yung DJ ma'am ninyo, nepo, para turo kayo, mga nano kayong makiyarap ka rin tao. Nino maning makiramdam ke neko po lulub ka rin public institution, nepo, eskwela, munisipyo, po lulub pa ka short or what, bala mamalingki kayo mo. Kaya niya po yung sarili yun, dahil na niya pong kapormalan bagyan, po ito pong andyang sabi ko, pindyang lumayang pantalon o lumayang paldakin, sulod siya po, di ba po itang lupa kayong matudtod or mumunta kayo ken liga, ken fliesdan or ken palengke. Kaya tayo lalaki tuloy ka na akong malagong amestro. Diyos ko, muntaya palengke talagang forma, no? With proper facial kaya, makeup, ang galing, ang ganda niya, Diyos ko. Saludo ko ketang may amestra ko ngayon, magaling yung mamimalan ito. So sana po tanto mo ako makangita ko itsura, malago pa mo rin kalupa na. Alright. So detang taong ating attitude o rin, makasura na rin, makagiritalan, nano pa retang mapanandam lang, ayos po tayo ng upo. Mapanandam lang gamit. Potang kaya no, biyasang manyubli. My goodness, ano ba yan? Hotel larugo biyasang manyubling gamit. Potang kaya, pantunan me ing gamit mo. Kabira-bira bandida ne palo. Ay Diyos ko, yan. Ko po makatula, makasura kayo, makairita kayo ng tao. Tamo po sana makanyan. Pama na ako na po ito pama na ako na itang pamag-angkin keng bandining ni kabanding. Po, nano po. O kaya, mandam lang pera kaya ka, mandam lang pero yan. May ginembiktima Ma'am Susan kung ginto Serrano kanini. Ay, lalo na yung Ma'am Lu. Lalo na yung Ma'am Lu, medyo atin-atin niya yung Ma'am Lu iya ako medyo sakto ko pa mong luluwal kaya tangalanan Reni atinan nalan ako sakto ko pa mong makakay may titigbo kaya tang pagkaalanan. Then ipon sasabihan ko atinan no ren. So ay sabagay diyan kanita nya no makaulit ka na ako retang balisan anong kapatad ke anak ke no makaulit ka na ako retang menu tang danaw balong ibalik din karelang inutang yan nakasura kayo pala yung galang nakabuisit kayo
Okay, so Melton Di Malanta is watching. Hello, good afternoon, Melton. Welcome to Pamilyang Kapampangan na. Right. So, nano sasabihan na po ng Biblia, karenin taong arene, karenin taong makasurang, makairitang arene. Okay, so before we proceed, how to deal with this kind of people? Nepo, retang makasurang tao, makanantalang pakitunguhan din ng mga yapareni. So, let's listen to the beautiful music. Switch on Twitch TV. Always remember as this way and faded. Arizona sky burning in your eyes.
Affable, ne po? By Sia. Alright, so, nag-share po rito si Ma'am Luda Dural. Sabi po niya, importante gawan mong mayaping obra dok eka magbuisit nung atin mang mangutang related king obra mo pakiarapan masalesereng tao itangali ka malangi silpak itang feeling mo ikang pasweldo samantalang metong yaing pasweldo kaya katamo in gobyerno government. Dahil nga di ba kasi atin nang i-follow up at kutang tambing ng bubuwangit. Supladala atin tawong mga langisalpak feeling na mata siya paking presidente. Wow. Yan, nagsalita si Ma'am Lu O ren, metong na pang makasora ren retang ating kang i-follow up potang kay mga langila salpak at nung pangakaing mamanyagot, oh my goodness samasanta mo pong makiyarap ka rin tao yan at siguro atin niyang aranasan ni Ma'am Lu niya atin niyang experience si Ma'am Lu Ma'am Lu sabihan ko po kaya kayo maganakayan tao yun ako po aliko Diyos ko ela magkamaling makanyang ka na ako Ma'am Lu tabalo makarandam la ka na ako so anya ping misan may nyalita na akong tandanan nyo ako yung gobyerno yung pasweldo kaya katama yung gobyerno yung mamayad ka rin makanya para pareho tamo kayong gobyerno tamo makanya Ma'am Lu kasi magana ka ako aliko ako magana ka po alright so atin pa itang halimbawa mangutang kamo potang kai tampisala sa likod daing itang daburing sharing kebyas na yan makanyan na rin medyo makasoran tao makabuisit niya yata may biyasa kembiya ko keng kaka-research po so kayo po keng lalo na rin estudyante bisa akong mabiyasa you read and read a lot okay Malyari lawari burika Ma'am Lu and Ma'am DJ ay Ma'am Susan Ma'am Lu magana kaya wala mo galang yaku aliko magana ka sumabi ko sigurado ako magana ka Ma'am kay ko sabihan dapin fighter ko so sumabi ko sabihan ko yung kaing gusto po yan so nanin sasabihan na ng Bible karin ng tao nga rin in Proverbs chapter 20 verse 19 sabihan na po avoid a man who talks too much yan ren din taong kain mga yabang din taong mga atas sa pulok so siguro rening tao nga detang mga yabang, mapagmayis, mapagmatang tao, detang mapaglatik tao. Po. Yan, ay kayo pong makaing tao ay kayong mapaglatik ka tao. Nakita, mapangmatang tao. Ay mimingat kayo po lingening panahon na ini etano balo retang mata siya papalape garalang keka. Mas kaya papalaki ko. Po, kapakakalali tamo pong makipagsalita, makiyarap ka rin tao ngayon tamo po balo. Yak kasi, sanay na ako karen super millionaire king Ayala Alabang. Pakakaila mo rin, paka t-shirt lang Hanes. Paka t-shirt lang Hanes, paka chinelas lamang ordinaryo. Pero wag ka, super millionaire la rin. So, mimingat tamong makipagsalita, lalo na rin taong simple la susulod, pero matas la pala pegaralan kaya kayo. So, ingat-ingat tayo, kayong mapangmatang taong mapaglatik ka tao. So, ako,
kaya mo, aliwa mo ako nga sa sabyanan nanitan taong balo ko. Po, aliwa mo ako nga kakayan na ilugar ke. Ilugar ke. Wala na galang, ne? So, karenin tao nga rin. Karenin tao nga mga yabang, mga tasapulok. Ala ng balo nung biyasa, ila na ang biyasa. Sige, nung ako, makayiritala, makayiritala rin tao, iwasan mo na lang, no? Iwasan mo na lang, bangkanita, halimbawa, nung pagtripanda ka man din, iwasan mo na lang, bangkanita, nakapagtripan, ayan, no? So, nakapapalto ka karela. Pero, detang taong masalita, lalo na rin kaya katamong pengari, masalita la rin, kayo mabubuisit karela, tandanan nyo yung mga latik tamo, alalang sasawang makirandam ka rin kwento tamo, ding mga tuwa. So, ding kaya katamong matwa, mga tuwa, apo, tamo sana mabubuisit karela, isong magkwento lang. Yan, isong medyo magmayabang yayapo itang panahon na. Makiramdaman tani. No? Makiramdam ta mo karela, uling anyang malatik tamo, pakiramdaman da ka tamo rin, alright? So, pero nung dening makairitang tao nga rin, wapin ding mga indredos, ding gossipers, rin ding marites, ding latest. No? Iwasan ta na lang mo rening kay nga rin, rening chismosa nga rin, ring machismis sa rin, mga indredo sa tao. At nung halimbawa, aiwasan. Kunyari, makirandam na kakarela, kamakiyag pang, kasing chismis, kakabaya, sumakiyag pang kay. So, do not entertain gossips, yan, chismis, alright? Bangkanita, tuknang yan. So, isong emo papansin na ning indredos, tuknang dili na yan. Okay? So, kayan tala, iwasan ta na lang mo rin yung tao nga rin. Mag-dead ma na ka mo. Dead ma, tahimik. Kamakaing mamagpang, bangkanita, tahimik lang. Right? Ang sabi ng Ma'am Lu, yan ang akala mo, Dok, kumakasa din ako. Wow! Mabuti akong kaibigan, masama akong kaaway. Pag puno ng salop, dapat nang kalusin. Yes, yan si Ma'am Lu, nakita ko na rin minsan sumugod dyan. Wow, ako'y naano sa kanya. Tumahimik na lang ako kasi ano na siya, hot na siya. Ma'am Lu. Nakita ko na rin nagsalita si Ma'am Lu yan. Sometimes, then taong mataya-tahimik. Potang manyalita la naman din, mga tindilan. Ma'am Lu. Yan, kumakasa din si Ma'am Lu. Okay, Ma'am Lu, saludo sa'yo. Saludo sa'yo, Ma'am Lu. Okay. So, deadma po tayo sa mga taong ganito, no? Reta pong mamamagmayabang, mga tasapulok ka tao, ne? Deadma na lang, iwasan ta na lang mo, baka nita, talo, tamo mabubwisit ka rela. Nano pa, don't let the irritants to push your buttons, no? Retang, nanita, ibuada ka. Yan, mo papaboreng ibuada ka, ne? Kapaipikon. Sayang yung lago. Ako minsan kung mepe ko pero ayak na ulitan itang maanita. Pepalto ko talagang umurit ko. Pepalto ko yung gabulangan ko. No? Pero, oy tapin. Pegsis siyang ko ita. Pero sometimes, kailangan tamong palto yung kabulangan bangkanita, rentao, baluda na sasagpang ka naman yan. Ano pa ng mangdo, baludang kay ka naman. Pwede kang lumabang karela, tahimik ka pero pwede mo lang labanan. So, ingat po tayo, ingat lang tayo lahat, no? Okay, so, etong sayang yung lago. Sayang yung kaya katamong pa magpalago ka rin lupa tamo, may stress tamo. Ano po? Don't take them personally.
Ayan, may stress tamo mo, ma-high blood tapo. Okay? Ay, ako iwasan ko na yan ngayon. Ano pa? Set boundaries. How will you set your boundary? Limit your time, limit your time na spend mo karela. Okay? Map mo kaya ka makiyagpangan po tangkay. Excuse yourself. Sige dakal ko pagawan dakal ko pa obra. Don't let them to consume your time. Okay? So, what else? Ano pa? Don't let them use your time. Yan. Say, excuse me. Dakal ko pagawan. Yan. So, palto mo karelang you're a busy person. Okay? So, 3:55 na at po tata na siguro magpakanta pa or magpakanta pa. Sige, dakal pa naman oras. Okay. At siguraduhan ta kanini na misakto yung 4 o'clock. Okay. It's 4 a.m. I can't turn my head off, wishing these memories were It's 3:59, 1 minute na mo. Right, so learn to dance with these people. Nepo, pag-aralan tamong makananong tanong pakibagayan. Yan, makibagay ka rin ng taong makabuisit ka rin. Right, and higit sa lahat, nepo, pag-pray na. Pray for these people. Yan, sabi nga ni Jesus, pray for your enemies. Nepo, dening makasurang makabuisit na tao nga rin. Pag-pray na bangka nita, sali sila kembieda na. Alright, so it's 3:59. Sana nag-enjoy tayo sa ating pinag-uusapan dito. How to deal with this irritants, no? So yung mga makabuisit na tao. So higit sa lahat, pag-pray tala po rin yung taong makabuisit na rin na
ang Diyos na po'y bahala karela. Yan. Okay, it's 4 o'clock now. So, see you next Sunday. 2 p.m., 2 o'clock dito po sa Pamilyang Kapampangan. Dakal-dakal salamat po kareng hanggang menalbe, may kiramdam kayong Pamilyang Kapampangan. So, maya pagat panapan po kaluguran da ko nga. See you next Sunday.